Ayan, lumpad-lakad na tayo dito. Lumpad-lakad yung person. Sira yung dito natin. Sira yung mga bata naglalaro. Yung mga bata. Ba? Ayan, kahit naglalaro sila. Pa, tuara. Pawisan tayo mainit. Yan. Punta tayo sa sakit. Uuwi na tayo mga bibilaps. Uuwi na tayo. Ayan. Pak, tuwara. Datingan. Datingan. Jawal. Yan. Marami. Sunod-sunod na tayo sa matanda. Yung dalawang matanda. So, kasi uuwi na nga tayo. Mainit ngayon mga bibilay. Mainit. Yan. Dito na tayo sa parking area. Yun ang yung parking area. Yan, malapit tayo. Naps makan. Ayan yung parking area. Parking yung matanda sa malayo ng malapit. Saan ba na yung matanda? Tignan niyo yung parking area natin. Parking area natin mga tuwara. Uuwi na tayo. So ayan mga bibilab, papasok na tayo mga bibilab sa sakyan. Kasi pauwi na tayo mga bibilabs. Ayan, tawang-tawa kasi mainit na mga bibilabs. So yun naman yung kasama natin yung dalawang matanda. So ayan, tawang-tawa yung person mga bibilabs. Kasi yung dalawang matanda nagsasalita kaya ayan. Tinitingnan lang natin. Mainit kasi masyado mga bibilabs. Ngayon sobrang init ngayon dito sa Saudi Arabia mga bibilabs. Kaya pag lalabas, kailangan talaga uminom ng maraming tubig mga bibilabs. Kasi pag dito ka sa labas, para kang lalagnatin mga bibilabs. Pag lumalabas ka mga bibilabs, pag uwi, iinom ka ng Panadol. Sigurado may trangkaso. Kasi nga sobrang init mga bibilabs. Hindi kagaya sa Pinas nga okay lang yung init sa Pinas, kayang-kaya. Pero pag dito ka sa Saudi Arabia mga bibilabs, naku, mahirap mga bibilabs, pawis na pawis. Masakit talaga sa balat yung init dito mga bibilabs. Ibang-iba talaga sa Pinas. Yung bago ka dito, naku, manibago ka talaga dito sa weather mga bibilabs, lalong-lalo ngayon kasi hot weather. Kaya bawat alis, ayan, pawis na pawis, tsaka sumasakit yung ulo natin mga bibilabs.
Kasi umabot na mga 40 plus yung init dito mga bibilab, 50, ganun. So, masakit talaga sa balat mga bibilab. So, pag nandito kayo sa Saudi Arabia mga bibilab, ayan, lagi po kayong mag-iingat, umiinom ng maraming tubig kasi mahirap magkasakit dito mga bibilabs, lalong-lalo na yung may trabaho. At saka yung nagtatrabaho sa bahay, mahirap talaga mga bibilabs. Kasi alam mo naman, kahit may sakit, masama yung pakiramdam, kailangan talaga natin magtrabaho mga bibilabs. So, ayan, wala tayong magawa kasi nandito tayo sa malayo mga bibilabs. Ayan, walang masyadong traffic mga bibilabs kasi paggabi na yan. So, ayan, mabilis lang yung takbo ng sasakyan mga bibilabs kasi masyadong matraffic pag bandang gabi na, mga 6 o'clock ng gabi.